Hello everyone! Magandang araw po sa lahat, wherever you are. So, isang magandang buhay po sa lahat mga kapatid. At tayo ay kararating lang natin galing sa Big Mart at tayo ay namalengke ng ating lulutuin ngayon para bukas ng tanghali. At ito yung ating mga napamili. Magluluto ulit tayo ng manok ulit, adobong manok. Matagal-tagal na rin naman nang walang nag-adobong manok. So, adobong manok ang ating lulutuin. So, ayan, frozen pa. So, ibabad lang natin para ma-defrost. Tapos, mamaya is ating hiwa-hiwain. Tapos, eto, meron tayong kunting karne ng baboy para sa munggo. Kasi magmumunggo na lang tayo para sa sabaw. Matagal-tagal na rin na walang munggo. So, ito naman yung ating mga gulay para po sa ating pinakbet. Magpipinakbet na lang din. Matagal na rin walang pinakbet. Sabi ni Ate Dolor, kasi kasama ko si Ate Dolor, bagoong pinakbet sa alamang daw. So, sa alamang lulutuin. Tapos, ayan, mayroon tayong sibuyas. Ito, mayroon tayong spinach para sa munggo. Tapos, ito para sa pinakbet. Mayroon tayong talong. Mayroon tayong okra, syempre. Tapos, kamatis para sa munggo at saka sa munggo at saka pinakbet, konti. And, syempre, pag may kamatis, mayroon din tayong bawang. And, konting, ayan, mantika. So, kunti lang naman kailangan natin pero kinuha na natin to kasi 8 lang naman itong suka. Kunti lang yung kinuha namin kasi baka meron pa dito. Tipid-tipid. Kunting luya para sa munggo. Tapos syempre pag may talong, may ampalaya. Hindi pwedeng walang ampalaya sa pinakbet. Tapos syempre ang sitaw. Sitaw. Tapos bumili din tayo ng patis. Ayan. Kunting oyster sauce para sa adobo. Ayan. So, munggo, ito. Binili namin yung hati-hati para mas madali siyang maluto. Ayan, sasalang ko na yan para mamaya is tapos na. Ayan, kunting chicken cubes. Kamote para sa pinakbet. Ayan, but blurred na yung kamote para sa pinakbet. Ayan, so start na natin maghiwa-hiwa habang inaantay nating ma-defrost yung manok. Tapos, ito, chicharon para din sa kunti lang to mga kapatid, para sa munggo. Ito na rin yung kinuha kong bigas. Jasmine pa rin naman yan. Pero I don't know, first time kong bibilhin to kasi normally is yung isa. Lotus or yung silver swan yung nakukuha. Ito is first time ko pero hopefully okay siya. So, jasmine pa rin naman yun. So, ayan, ito ay kumuha din tayo ng kunting kalabasa. Dagdag kulay niya lang just in case na ko. Kasi kamuti kasi yung kinuha namin. Baka may nakalimutan pa ba tayo? So, ayan, magic sarap. So, hindi ko alam kung may nakalimutan ako o wala. So, mamaya, malalaman natin. Pag nagsimula na tayong Yan lang kasi pagka hindi ka maglista eh. So, let's start na itong mga gulay-gulay. Habang inaantay natin na ma-defrost yung kasama natin ngayon si Ate Dolor. Yan siya ang maghihiwa. Hiwain natin itong palaya. Nakalive siya sa Facebook. Mayroon siya 1 million viewers. A few moments later. Kain muna tayo mga kapatid. Ito. Galing ng Sajman to galing, te? Ang layo ng pinanggalingan ng ating ulam ngayong gabi. Galing pa ng Ajman. Ayan, mga tiko, mga Sharon. O, ayan, o, diba? May pansit. Ayan, sulit yun. O, yung barbecue. Tapos ito, sisig. O, ayan. Ito biryani galing dyan sa Ritaj. Tapos ito, ano ba to? Sinigang. Sinigang na baka. Ayun, o. Dapat painit to. O, ayan. Ito, binaguungan. Binaguungan karne ng baboy. Pakbet ba to? Pakbet pala yan. Tapos, ayun, may kanin. Yan ang take home. Yan ang, yan ang Sharon. Yan ang balot. O, diba? Mairanod kami pa yung mangan. Nakikain na sila ng, naki-birthday kasi sila sa Ajman. Birthday pala yung pinuntahan nila doon. Nakala ko na masyal lang sila. So, kain tayo. Ito na yung ating adobo. Pero, medyo nadurog na yung iba. Nakakahalo. Dumidikit kasi siya eh. Luto na yung munggo natin. Munggo na may spinach, na may chicharon, at konting ampalaya. Ayan. So, sunod na natin yung pinakbet. Ito naman na yung pinakbet sa alamang. Alamang daw sabi ni Ate Dolor, di alamang. Hindi, bagoong alamang. Nakuha na tayo ng baon natin. Ayun.
Ito, kanin. Wag na tayong kakawan ng kanin kasi may kanin pa sa bahay. Yan. Kuha na tayo ng baon natin mga kapatid kasi hindi na tayo pupunta dito mamaya. Diretso uwi na tayo mamaya after ng church. Ayan, kumuha ng kunting pinakbet, kunting adobo. Kuha tayo ng monggo. Monggo. Ayan.